So hello guys, good morning at good afternoon and good good evening sa lahat-lahat. So ipapaliwanag ko sa inyo kung magkano talaga ang sahod ng OFW na katulong dito sa China. So so kung pila jud ang sahod sa mga katulong diri sa China. Ay okay, Tagalog ug Cebuano pero Cebuano jud ang ako ang namathan. So sa mga hin ko na lang kasi pag si Buano yung iba hindi makaintindi so magkano ba talaga so first time ako nagpunta dito sa China yung unang sahod ko uh, katulong ako dati dito is um 5,000 RMB so magkano yun doon sa atin is more than 30,000 na yun siya more than 30,000 so hanggang sa tumatagal tumatagal naging 6,000 ang sahod ko naging 8,000 at naging 10,000 so ngayon yung halaga ng 8,000 is mga 45 to 50,000 so 1,000 yung sahod mo is mga 70 to 80,000 yan doon sa atin sa Pilipinas so malaki talaga yung sahod dito sa may China so yun lang talaga ang problema dito is katulong dito he, he, inalified yung visa na na bigyan sila ng visa ng China kasi yung China uh, hindi nagtatanggap ng mga katulong galing sa ibang bansa so almost na mga katulong dito is Pilipina is overstay o tinatawag nating TNT TNT yan sila dito kaya yung mga sahod ng katulong dito is malalaki talaga siya so dito sa Shanghai ang sahod dito is uh, 8 to 10,000 RMB. So, magkano yan doon sa atin is more than 50,000 to 70 to 80,000 per month yan siya. So, may D.O.P. yan dito. So, ang d dito is... Um, uh, depende sa amo mo kung kailan ka niya bibigyan ng diop or sabado o linggo ba talaga yung diop mo. So, 24 hours yung diop dito. So, kailangan mo talagang mag boarding house or maggalagala sa labas. So, ang iba dito gumagalagala sa labas, papunta-punta sa mga bar or kahit ano. O, yung iba nag lang sa mga boarding house nila. So, ang sahod talaga dito sa China is malaki. So, kumpara sa Hong Kong at sa Kamakaw. So, sa Hong Kong, mga more than 30 to 50 lang yon sila. Pero dito sa China is, sobra talaga yung laki ng sahod dito is ma 50 to 70 70. Ah, uh, dipindi yan. Pag mag-overtime ka, Mag, um, pwede din maging 12,000 RMB o more than 80,000 so ayun yun talaga ang yun, kung magkano ba talaga yung sahod kasi yung unang pagdating ko dito bago kami nagkilala ng aking asawa so nagtatrabaho muna ako bilang isang katulong sa bahay at ayun hanggang sa tumatagal tumatagal lumalaki din ang sahod ko so hanggang sa nagkakilala kami ng aking asawa sa tuwing magdi-deop ako pupunta ako ng mga barbaro o kahit ano kahit saan so nagka, nagkakilala kami ng aking asawa ng, sa may family, family mark so doon kami nagkakilala hanggang sa sa nahong siya sa akin at saka nag-aasawa na rin ako dito so ayan tina um, ini-explain ko sa inyo kung magkano ba talaga yung sahod dito sa China. So, ang sa talaga dito is 50 to 80,000 or depende sa sa dollar na as yung dollar. So pag tumaas yung dollar, so malaki yung sahod mo. Ano mo sahod mo. So yun, inexplain ko na sa inyo kung magkano yung sahod ng Uh, mga katulong dito sa China so, dito wala talaga silang visa yung exempted lang sa mga nagtatrabaho sa mga restaurant o sa may mga companies so may mga visa sila so yung mga nag inti dito, ipatago-tago na lang yan sila dito sa may China. Patago-tago na hindi mahuli ng pulis. Pag mahuhuli sila, ipawiin sila. Pauwiin sila at ang iba nagpipinalti. Pero ang iba hindi naman. So, sa mga nag, nag, comment o magtatanong, so, i-comment nyo lang sa baba kung ano So, good luck guys. So, see you next time. So, bye-bye.